makeup. Tapos na ako naglagay ng sunscreen, and the second thing we will put is this Lux Organics Aloe Vera Vitamin C. So ito yung magpiprep sa skin natin before natin lagyan ng makeup. And then by the way, sabi ko na sa inyo yung Lux Organic sunscreen yung ginagamit ko din sana. By the way, I'm using my front cam kaya medyo mababa yung quality ng video natin ngayon. Kasi mas komportable akong front cam magamit ko kapag nag-makeup. So, ayan, yun lang. Share ko lang. So, first thing is this Baby Skin Pore Eraser from Maybelline. So, ito yung primer nila. Kung meron kayong Quick FX, yun din ginagamit ko dati. And maganda rin yun. So, ito yung magproprotect sa skin natin from makeup. And then, mas kakapit din yung makeup sa face natin dahil sa primer. Kaya mahalaga din yung primer sa pag-makeup natin. Bago ako mag-makeup, I'm gonna put some petroleum jelly sa lips ko para na-prep ko na rin siya. So, ito yung petroleum jelly na ginagamit ko. So, next is, ang ginagawa ko kasi sa kanila medyo hinuhuli nila yung kilay or ginigitna nila. Pero sa akin, yun yung inuuna ko para, ewan ko, basta yun yung inuuna ko. So, ayan, hindi gaano kita yung kilay ko sa camera. Pero may kilay ako. Manipis lang. So, I'm gonna use this Focallure shade 02 Brows Powder. And ang pinaka magiging pangkilay ko talaga is this Sassy Lady Tinted Brow Gel. So, pinakita ko na to sa inyo kasi ito yung isa sa regalong natanggap ko. And then, I'm gonna make another video kung paano ko gagawin or ginawa yung brows ko. So, I'll be back pagtapos. This one. And then, nilinis ko siya using this Fit Me concealer. And then, ito yung next natin i-apply sa ating under eyes. And then, sa mga blemish siya sa mukha natin para matago siya. So, yung freckles ko dito, hindi ko yun itatago. Dahil maganda siya. No need to cover it up. So, after that is, kung lang kayo ng powder nyo or kung meron kayo ng translucent powder, pwede nyo yun magamit. So, itong Johnson's lang ang gagamitin ko to sa under eye para mag-set na siya. So, I'm sure itong mga gagamitin ko, mga ginagamit ko ay meron na rin kayong makeup. Pero if you're a beginner, so, ito yung mga nagagamit ko talaga. So, we are gonna start our eye makeup. So, I'm gonna use this as a primer sa mata and then yung eyeshadow, ipapakita ko yun sa inyo. So, naturally, I have a dark eyelids. Kaya akala nila naka-makeup ako. So, I don't put foundation na kasi para ito mga occasion na need nyo kapag may occasion kayo sa house, party, kasi alam ko naman sa bahay lang talaga tayo. So, pwede nyo itong gawin and pwede nyo sundan itong mga ginagawa ko. So, next is I'm gonna use this Focallure, yung brow. Ang ganda kasi ng brown shade niya and then ilalagay ko lang siya dito sa eyelid. So, ito lang gagamitin ko, itong shade na to. So, if you have a brush, pwede nyo yung gamitin pang blend. Meron na tayong shade size natin. And then, if you want darker, pwede nyo pang dagdagan. Pero, ang ina-achieve kasi natin dito is brown shade. So, okay na yan ganyan. And if you have a smaller brush, use that para maglagay dito sa under eye area. Then, if you have some highlighter, pwede kayong maglagay dito. Dito, ito, diba? Ito yung inner, middle, and then outer. Pwede pa kayo maglagay ng mas darker shade. If you have a lighter brown, magdagdag kayo ng darker dito sa pinaka-gilid. So, I think okay naman na yung akin. So, I have here the nude
Huda Beauty. So, fake lang to guys. Imitation lang. Pero maganda na yung nagagawa niya. So, ayan. Ayan siya. So, kukuha lang tayo ng shade na may glitters. And then, ilalagay natin siya dito. Para may shimmering tayo. Ayan. Kasi medyo brown undertone siya. So, babasahin ko lang yung kamay ko. By the way, hanggang gitna lang ha. Ito, hanggang dito lang. After that, do the blending. Blending is the key, guys. Lagay din ako dito sa ilalim. And then, next step na tayo ay ang ating eyeliner. So, ginagamit ko is from Sassy Lady eyeliner. So, mura lang to guys. And maganda pa yung kanyang performance. So, ayan. Hindi siya alam kung hindi siya pantay, pero at least, diba, medj pantay na sila. So, next is ilalagay na natin yung ating false eyelashes. Using this M14 Taiwan lashes. So, mabibili nyo lang to sa Shopee ng mura lang. Guys, I'm done na. Kinabit ko na yung pinikmata. And before pala nyo ikabit, make sure na kinroll nyo yung eyelash nyo para nakaganon siya. And then, bago nyo ilagay yung false eyelashes. And then, after that, pinapatuyo ko pa siya kasi medyo basa-basa pa siya. I-ready nyo na yung mascara nyo. So, I have here the Slash Lift. So, regalo lang din to from Maybelline. And ito yung gagamitin kong pang mascara para yung false eyelashes and then yung natural eyelash nyo ay magdidikit para hindi siya mukhang pangit tignan. Bronzer sa face. So, if you have bronzer or yung, ang pinagkaiba ng bronzer and contour is yung bronzer is shade, like shading lang siya sa face. Katulad ko, medyo mataba yung cheeks ko, ayan o. Kaya tignan nyo. Parang ang taba niya tignan. So, yung bronzer, ang shade siya, yung contour yung tutulong na para magmukhang medyo maliit yung face natin. And then, ayan o. Dito. Lumabas yung panga. Yung jaw. Kasi yung jaw ay nakatago. This Careline Contour Stick. So, nakuha ko lang to nung sale ang Careline na 38 ata yung 39. Doon na ako nag-grab bumili ng ganito. Kasi malaki ang madadagdag ng contour sa ilong nyo, swear. I use this tint from Colorette in the shade Ginger. So for the last step is I'm gonna use this ginger. I have here a Careline Kiss Sticks in the shade Girl GRRL. So ayun. So ang gagawin natin para magmukha pa siyang brown, reddish ang undertone niya. So ganito. Mag-add muna tayo dito sa gitna. Hindi pa siya gano brown. Tsaka natin i-add itong kiss sticks. Hindi kasi siya bagay kasi brown yung ating eyeshadow. So, ibabagay dapat natin yung eyeshadow color natin sa lipstick. Feel dito sa outline ng lips nyo. After all that, makeup, and huwag nyo kakalimutan yung setting spray nyo. Ito, pwede na